Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal kay sanagutan san labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 80. Sa lahat. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 nakabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig gaya kabuwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat kada kayo amin na po. Maabig abuklas kumuyamin dita na bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issue sa umagang ito ng Lunes, Petsa 29 sa buwan ng Hunyo 2026.
Ang inyo pong makakasama, Good morning, Pangasinan, maabig iya kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktar yung lingkor, Team Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Dennis Palaganas. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, informasyon, mga issues, mga opinion o reaction, mangyari lamang po mag-text o tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, live po tayo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ayan, pwede kayong maghatid ng inyong mga pagbati sa pamagitan po ng ating Facebook page. Alas 6 ng umaga. Maagang gumising. Siyempre, Lunes ngayon. Uy, mamaalam na naman si paring June. Bukas. Bukas papasa sa iba sa susunod na araw. Si kumpare niya Julio. Si Julio. Bilis ng araw, ano? Sa mga balita muna tayo, sa magandang balita. Dahil noong nakaraang araw, naghatid ng ulat sa bayan si Mayor Patrick Agustin Karamat. Maraming inilatag na programa at proyekto ni Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw sa kanyang kauna-unahang State of the Municipal Address na ginanap dyan sa Kalasyaw Sports Complex sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ang State of the Municipality Address ni Mayor Patrick Agustin Karamat ay dinaluhan ng lahat ng kawani ng lokal na pamahalaan, mga opisyales ng barangay, yung mga dating nanilbihan sa bayan upang tunghayan ang iba't ibang programa at proyekto na nagawa sa ilalim ng panunungkulan ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Ang State of the Municipal Address na ginanap noong Hunyo 26, 2026 ay bilang pag-alala na rin sa kapanganakan ng kanyang yumaong ina, si former Mayor Mamilin Maya Karamat sa kanyang ika-56 na kaarawan. Sa dami ng nagawa ni Mayor Patrick Agustin Karamat na mga programa at proyekto ay kita mo, umabot sa 2 oras na nag-report sa kanyang ulat sa bayan. Ang ulat sa bayan ni Mayor Karamat ay sumintro sa disaster mitigation, fiscal discipline, infrastructure, employment, food security, health and social services, improving government processes, tourism at socio-cultural heritage at youth development. Yung disaster mitigation dahil nagtagal ng halos 30 minuto ang pagtalakay ni Mayor at pinuri nito ang opisina ng MDR sa pamumuno ni MDR Head Ed Villacorta. Ang Kalasyaw ay isa sa mga catch basin pagdating ng tag-ulan. Ang bayan ng Kalasyaw ang sumasalo ng tubig na galing sa mga iba't ibang bayan. Kaya maraming lugar sa bayan ng Kalasyaw ang nababaha. Nagkaroon sila ng clean-up drive and restoration project. Yung paglilinis ng Parongking at Marusay River,
sa tulong ng provincial government. Ito ay pinagtibay na hakbang at dedikasyon sa panatili ng kalinisan upang maiwasan ang panganib sa baha. Ang pagpapanatili ng kalinisan sa mga ilog na sakop ng Kalasyaw para ito ay ligtas, malinis, maayos na bayan ng Kalasyaw. So siguro tunghayan natin yung panayam kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw yung pagkatapos ng kailang State of the Nation address. Municipal address. Municipal address, Oo. ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Engineer. Naka-apekto po sa apat na barangays. Barangay San Miguel, Barangay Abuna, Barangay Isban, and parts of Barangay Wood. Ang Barangay Wood po hanggang Purupulo at Purupos na po, nagigis po ng ating lupita. Kung kaya kinagsusupi po ng tukal na pamahalaan po ng bayan ng Kalasyaw, in coordination with barangay officials ng Barangay Wood kung saan nilinis po natin parte po na 4, 3, 4, 5, 6, 7. Natatapos lang po natin last week at ngayon po, pinumobilize po natin ating mga kagamitan upang sa gawa po healing operation sa ating Malusay River kung saan yung apektado naman po ang 8 barangays. Kasalukuyan po ating mga kagamitan nasa Barangay Talibaong, para i-cover po ang Sitio Pico, papunta po ito pataas na ilog po, kailugan Barangay Bulan sa Sitio Soriano po. Layunin po ito na malinisan po natin ang mga kailangan ng tubig po natin na sa ganun. Pag nagkaroon po tayo ng calamity, nagkaroon po tayo ng pagbaha dito sa ating bayan ng Kalasyaw, ay mabilis po maiiwasan ang tubig. Po ay ating itinanagay ng libre sa darating mga kababayan po natin na nagsusulipunin yung mga tapon. Yung mga iba naman po ay nasa material recovery facility po natin, yung mga iba binibigay po natin sa ating mga farms. And lalo na alam naman natin regarding eskwela, mga iba't mga eskwela, kinakailangan din po ng mga papil o yung mga tabut po, doon po natin yung binigay po yung mga nakapuro sealed materials sa ating mga ilugan. Already on phase 1 ng Malusay River, yung Paroking Malalangin River is a completed project. A project of the provincial government, the municipal government, and the barangay the local government of their barangay. Ang aking sinabi na pag malinis po ang daluyan ng ating tubig, ay mas mapabilis po natin mababa ang tubig ba sa ating bayan. Sa po sa naging epekto na paglilinis po ng ating ilog ay magandang irigasyon para po sa ating mga farmers. So yun po ang panayam kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw pagkatapos ng kanyang State of the Municipal Address noong Hunyo 26 naginanap dyan sa may Kalasyaw Sports Complex. Ang proyektong ito ay hindi lamang para sa kagandahan ng kapaligiran kundi para na rin sa kaligtasan ng bawat mamamayan yung ginagawang clean up drive sa Parungking at saka sa Marusay River. Bilang bahagi na rin ng paghahanda sa sakuna, may mga isinagawang pagsasanay. Nagkaroon din ng Fire and Rescue Olympics. Kung saan nandyan ang Community Emergency Response Team sa mga emergency at sa oras ng sakuna. Ang layunin ng turang programa ay upang masigurado ang komunidad na laging preparado at mabilis na pagresponde sa anumang sakuna. Nabanggit ni Mayor Patrick Agustin Karamat sa kanyang SOMA o yung State of the Municipal Address, ang bagong pinatayong MDRRMO building at evacuation center na ito ay magsisilbing sentro ng pamamahala sa sakuna at krisis. Yun nga yung narinig nga natin yung interview. So napakaganda ang layunin ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office dahil sila ang first responder
sa mga sakuna. Kaya nagpatayo ng MDR-RMO building si Mayor Patrick na ito ay magsisilbing centralized command center na ito ay kumpleto na ang pasilidad. Ito ay magsisilbing Peace and Traffic Action Center. Oo. Parang patak yun Yan, oo. Peace and Traffic O, di ba yun yung Action nabanggit niya? Center. Oo. Kung saan minomonitor ang mga banta tulad ng bagyo, baha, lindol, at kaayusan sa kalsada. Nabanggit mo yung kaayusan na kapaborito Errol sa mga kalsada. Meron silang yung CCTV monitoring center. High-in ito, di ba? Yung yung anandyan sa naturang MDR. Sa Oo. Action Center. Oo. Yung uri ng kanilang camera ay high-end na at lahat ng mga dumadaan, yung kanilang mga plate number, yung mga mukha, meron na mare-recognize nila. May facial recognition at saka plate number recognition. Kaya napakaganda at very useful ang CCTV sa bawat entrance at exit. Pati yung mga CCTV sa barangay ay nakatap na rin doon sa kanilang action center. Kaya ang bawat galaw ng mga kawatan o yung mga nagpaplano na gumawa ng masama sa bayan ng Kalasyaw ay madaling ma-monitor. Napakahalaga ang CCTV sa isang bayan para sa seguridad ng publiko. Pag-iwas sa krimen, tulong sa pagpapatupad ng batas at pagmamantina ng kaayusan sa trapiko. Kung may CCTV ang bawat sulok ng bayan, tulad dyan sa bayan ng Kalasyaw, ay nababawasan ang insidente ng pagnanakaw at iba pa. Gamit din ang CCTV camera sa iba't ibang mga lansangan para sa daloy ng mga sasakyan upang maiwasan ang pagsikip ng trapiko. Ibang mag-isip si MDRRMO head Ed Villacorta, lahat ng kahilingan kay Mayor tungkol sa mga operasyon ng MDRRMO ay agad namang inaaprubahan dahil ito ay makatutulong naman sa kanilang mga kababayan. Dahil alam ni Mayor Karamat na very useful ang mga proyektong idinudulog ni MDRRMO Head Villacorta. Yung fiberglass. Fiberglass ba yun? Yung bagong yung bangka. Bangka, na mayroong 15 capacity. 15 person na binili ng dyan para sa MDRRM. Malaking bagay ito lalo na sa bayan ng Kalasyaw, isa sa mga nababaha at ito ay gamit nga pang rescue. Ayan, kahit yung bangka na yan gagamitin para sa rescue operation, para madaling ilikas sa evacuation center ang mga pamilya kung sakaling magkaroon ng pagbaha sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. So napakaganda po yung mga programa na mga inilatag ni Mayor Patrick Agustin Karamat sa kanyang State of the Municipal Address. Yung nakita ko rin yun yung rescue boat na medyo malaki-laki na. Tama, Kasi meron pa silang mga rescue boat dyan, mga maliliit. Tama, Pero ito, aabot to hanggang sa 15. Hanggang 16 na katao. Na katao. Yung pwedeng sumakay at ito nga ay may malakas na motor. Kasi alam mo sa bayan ng Kalasyaw, talagang bahaing lugar yan pagdating ng panahon ng tag-ulan. Pero at least sa Ikuano Mayor, kung mabahaman, madali rin namang uhuho pa. Mag-subside, Kaya ang ginagawa nila ngayon, mini-maintain yung clean up drive, paglilinis sa mga kailugan dyan sa bayan ng Kalasyaw, yung Parungking River at saka yung Marusa River na sakop po naman ng ilang mga barangays para sa ganun kahit papaano maibsan yung pagbaha sa ilang mga low-lying areas dyan po sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. So
Ayun po, nandyan din yung pakikipagtulong ng provincial government dyan sa naturang clean up drive. Ginagawa ng lahat ng kaparaanan ni Mayor Patrick Agustin Karamat ang mga programang ito para sa kanyang mga kababayan. Dahil last year, naalala mo, kapaborito Errol, lubog sa baha ang lahat ng mga barangays sa Calasiao, Pangasinan. At tingnan natin itong pagpasok ng tag-ulan, itong 2026, sana po huwag nang mangyari yung nangyari noon. Para sa ganun, hindi naman kawawa ang ating mga kabayan dyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. At ready ang MDRRMO. Nandyan ang kailang ginagawang pagsasanay sa mga gustong sumali sa training. Sa mga iba't ibang barangays, meron ng mga nagsipagtapos sa training na yan. So, ang MDRRMO ay katuwang ng ating mayor sa pagpapatupad po ng mga measures pagdating sa panahon ng tag-ulan. Iba ang handa. Oo. Diba? Dumatay ka-ready ka. Correct. Villacorta ka mo pa. Talagang action agad. At siyempre, nandyan din ang Philippine National Police, nandyan din ang Bureau of Fire Protection, nandyan din ang Red Cross, nandyan din ang DSWD, at iba pang mga departamento ng lokal na pamahalaan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Matendang buo. Ayan, Kung may report ng mayor at sa may kabaloyan tumat. Ilan yung sinabi mong oras? Sabi ko, baka 9 minutes actually. Sabi ko, may nagsabi 30 minutes. Sabi naman ng isa dyan, mga 90. Hindi, 60. Kasi kung kumat, dyan karakala accomplishments ng mayor at baka unabot yan 90. So, i-add mo yun. Yung pala 120 minutes. Diba? So, okay malaba. Okay. Di nangal damat. Ay, talagang Ken, aramay ng bantay, tanandingal. Talagang dinungal damong aramay programa tan proyekto na agawaan o loob na sakitaon labat. So napakarami po. Napakaraming mga inilatag na mga programa. Si Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao. Good morning kay Lisa Sim, kay Maki Mapalaka Paksoriano ng Mapandan, Pangasinan, dyan sa may Barangay Jimenez. Si Harold Gangat, ayan, ng Calasiao, Pangasinan. Magandang umaga. Ang sabi ni 0917-3642, congrats po Mayor Patrick, napakaganda po ang mga programa at proyekto ninyo sa bayan ng Calasiao. Mula kay Binilda de Guzman, mga sir, sa kapaborito, malaki ang naitutulong ng presensya ng CCTV upang pangamba, may tutulong upang pangambahan ng kriminal ang paggawa ng masama. Keep up the good work, Sir Villacorta, sabi niya, at Mayor Patrick Karamat. Yung command center nandun sa may MDR office kasi. Ayan, oo. May isang malaking opisina doon at nandun yung mga monitor. Ayan, si Roman Balbiran. Ang CCTV ay mahalagang katuwang sa pagpapanatili ng seguridad sa komunidad. Nakakatulong ito
sa pagmonitor na pag-iwas ng krimen at mabilis na investigasyon ng mga insidente. Sabi niya, okay. Si Bravo Sulis, tama po mga idol. Ang CCTV ay isang mabisang kasangkapan upang mapigilan ang krimen at mabilis ang paglutas ng mga kaso. Correct. At may crime prevention yata. Yan, oo. So, high-end yung nila. Kahit kahit dumaan ka pa nung nakaraang linggo dyan. mariricall, makikita. Ayan. So, ayan po, unti-unti kasing yung kinukumpleto ang mga gamit. Although na talagang nandyan na yung mga pangunahing mga kagamitan ng NDR sa pamuno ni Ed Villacorta. Pero second to Matatkin hindi pa satisfied. Oo. Diba? Dahil marami pang kulang. Mayroon pang mga kulang dyan. May mga kulang pa pero marami na silang kagamitan. Ayan. At congratulations po Sir Ed Villacorta dahil sa mga magagandang proyekto. Supportive naman kasi si Mayor. Ayan. Diba? Kung ano yung may suggest na pwede pang idagdag ay okay at kinan Mayor Patrick. Siyempre para da Quintani. Kamongan. Para da Umbaloy. Na Umbaloy. Ayan. Okay, sa aming pagbabalik, talakayan din natin itong itinix ng isang natin. Sabi niya, mayroon bang karapatan ang punong barangay na magpatupad ng curfew hour? Ayan. So ating punta talakayan yan, makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Tama yung... Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran Impormasyon. Ayasu #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimagana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries,
straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midarlo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midarlo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midarlo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Umabot na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:34 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Dennis Palaganas.
At sa aking gawing kanan, ang maagang nagigising, hindi pa tumilaok si San Pedro, si Manok. Gising na ang ating baby. Chewy baby! Wawa ka. Ayan. Ang baby ng lahat. Oo. Yan yung pinaka-batang bata. At hindi Na tumatanda. baby. Dito Hindi sa po siya radyo. kasama dun sa may tatlong bibi Ano yun? Yung Ika-baby? tatlo yung kanta. Yung, Ay, sige. Meron yung katanungan ni Mr. Bernardo Fernandez. Sabi niya ito, mga sir, may karapatan bang magpatupad ng curfew hour ang punong barangay? Sabi niya, okay. Napakagandang tanong yun. Yung tanong mo, Mr. Fernandez, kung may kapangyarihan ng punong barangay na magpatupad ng curfew hour, ang sagot, yes. Ayon sa Section 391 ng Local Government Code of 1991, basta, ito, mayroong ordinansa ng barangay. Tama. Okay. Oo, at batay sa batas, maaaring magpatupad ang barangay ng ordinansang impinasa ng sangguniang barangay. Ang pagpapatupad ng curfew hour ay para sa pampublikong seguridad, kalusugan at kaligtasan ng mamamayan at kapakanan ng taong bayan. Ang pangunahin ng layunin ng curfew hour ay tiyakin ang kaligtasan at kaayusan ng komunidad. Ito ay naglalayong protektahan ng mga minor de edad mula sa krimen at iba pang mga panganib sa 10 oras ng gabi at tulungan ang mga magulang, tumulong ang mga magulang na gabayan ang kailang mga anak. Kaya ang curfew hour ay para sa mga minor. Oo. Diba? Para sa mga minor de edad. Oo. Kaya nga pinoprotektahan ang mga minor de edad dahil sa mga yung karahasan, sa mga crimes, masamang bisyo. Oo. At iba't iba pa na pwedeng may nasagapuldad kalye. Yan. Oo. Isa pa dyan yung upang mabawasan ng krimen, mapigilan ang insidente ng nakawan, gulo at iba pa. Diba? At gulo, may riot, di ba? Siyempre, kuminsan may mga minors na involved. Oo. Upang maturuan ng mga bata o kabataan ng tamang pagdidisiplina sa sarili at tulungan ang mga magulang na subaybayan ang kanilang mga anak. Merong umiiral na batas o ordinansa tungkol sa curfew hour. Ito ay autorisado ng pamahalaan sa pamagitan ng local government units at yung Child and Youth Welfare Code. Sa ilalim ng batas na yan, pinagbabawal ang mga minor de edad na gumala sa mga pampublikong lugar na walang gabay ang magulang tuwing 10 oras ng gabi. Maraming lungsod at munisipalidad ang nagpapatupad mula sa alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Bawal gumala ang mga minor de edad. Ngunit ang tanong, ito ba ay epektibo? O isa lamang ningas kugon? Dito ba sa lungsod ng Dagupan, kapaborito Errol, ipinapatupad ba ang naturang batas? Hindi ko nababalitaan eh. Hindi ko nabalitaan. Wala akong balita na pinapatupad ang curfew hour. Kung gagawin yan ni Mayor Belen, paano yung kanyang negosyo? Hindi, wala namang nakabukas ng ganung oras. Oo nga. Kaya nga, yung ibang minors libre. Pero sa balibalin mampatuntunod saya, sa barangay. Correct. Barangay. Kasi sila yung nakakamonitor dyan eh. Oo nga. Naalala mo yung mga nakaraang panahon, yung mga vlog nitong si Yorme Isko. Di ba si Kato mismo sa Mandilibur? Correct. Santo Tamian iraramay minor siya yun.
nakakalat-kalat pa sa lansangan. Yun sana, ganun sana ang gagawin. Nga po, Diba? napuyat may mayor, no, gawan tutan, nagailaya. Oo, Kamata, masakit ko nun man tatrabaho, Oo. late lang nun sumpot. Unsan man, liber need ken? Man liber naman si tay minor, hanggang po kaskasya mo alam may mayor dyan dagupan. Pero tungkulin nila yan batay sa yung Republic Act 7160 yung local government. Siyempre sa barangay, aircon sa opisina dararamay kiyan, raramay tanod, tanwala ni telebisyon, di bali-bali wa malara, kay maliber ni ra tanaw mo malara totoo Pero may minor, may mga kakalat-kalat pa, di ba? Ngayon, yung sabi mo kanina, siyempre, responsibilidad yan ng punong barangay o barangay officials. Tama, dahil, nakasad naman sa local government code yung duties, function, and responsibility. So, responsibilidad ng barangay na i-monitor ang kailang sakop na barangay kung may mga pag-alagalang mga aso, ay yung mga minor de edad. Tungkulin din ng magulang. Siyempre, nagabayan ang kanilang mga anak. Ang mga magulang ang dapat na unang magdisiplina sa kanilang arami anak daya paakar. Pero ang tanong dyan, siyempre, yung mga magulang kasi, kung minsan, pinapabayaan nila yung kailang magulang, ay mga anak, yung mga anak. Hindi, wala raramay kayo, unis ka po. Kaya nga ugugaw, minors. Dati kasi, raramay, panahon na sama, raramay batang 90s. Ang takot-takot da, sukin. Lawat. Ang takot-takot da, ateng da. Correct. Diba? Ang takot da raramay uncle da. Pangamaan da. Katon matatalag tayo kin minor paakar ng saman. Pero natabalat. Grabe. Grabe, Ngayon, dapat ang barangay official, especially yung mga punong barangays, din sila, yung umikot din sila sa oras ng gabi at sitahin itong mga minor de edad na nasa lansangan pa at gumagawa ng hindi magandang yung hindi maganda sa barangay. Para sa ganun yung mga minor de edad hindi sila masasangkot sa anumang krimen, at pagsabihan itong mga magulang ng mga bata na dapat ay huwag silang gumala sa 10 oras ng gabi. Nung sama, nanutan mo. Kaligtasan at kapakanan nyo rin naman yan. Correct. Kung malala mo, meron yung curfew hour, di ba? Hanggang alas 10, hindi na pwedeng gumala yung mga bata. Kahit nung panahon nung nung COVID. Di ba? Hindi pwedeng gumala yung COVID. Pero yung sana dapat ipatupad yung mga batas, mga ordinansa kung mayroon man sa mga barabarangays. Kaya yung katanungan ng ating taga-subaybay, may kapangyarihan ang punong barangay na i-implement yung mga ginawang ordinansa ng barangay patungkol sa curfew hour sa mga minor de edad. Para sa ganon, maiwasan natin ang anumang mga masamang gawain ng mga minor de edad na ito. Yung mga iba nasasangkot sa krimen, nasasangkot sa gulo. Ngayon, pag sila na-disgrasya, anong mangyayari? Sino ang dapat sisihin? Number 1 dyan, magulang. Dahil hindi nila ginagabayan ang kailang mga anak. Hindi nila binibigyan disiplina. Ang pagpapatupad ng curfew sa isang barangay ay pwede, lalo na sa mga minor de edad. Pero kung curfew sa pangkahalatan, ay kintan, medyo dumantong-tong ang latan. Correct. Hindi pa naman nagpapatupad ng ganon.
Oo. Ano, sa mga sa mga minors. Sa mga minors. Oo, dahil para na rin sa yan bahagi ng kanilang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan lalo't sa mga minor de edad ay babantayan da. Babantayan da, oo. Magarakin mo. Oo, meron ako naalala may kakilala kami ni Pare Errol nasangkot sa actually kinursunada daw kinursunada daw may anak to. Oo. Amay kinatan na binugbog daw mo pero sa amin ang bugbog sa amin ang harang brother nakabat mo. Nananyutan kanyan nakaukulan si rin niya may tayo disiplina iaratay anak tayo lalo na no aratan at minor di edad ni apian agira nasangkot at sara tayo tanlaran na gulo. Siyempre pag sila ay nakipag-inuman o kaya akursonada anda kanyan nakaukulan iaratay anak yo at bantayan nyo at apianuntan at agira na disgrasya. Hindi okay. Sige umaatkin. Maraka, pirara may minor sa pasya-pasyar ira. Nung makasagapol ira abuk mati. May sikaraso na kursunada, aman so iiwasan ditan. Lante, Diba? Yun yung iniiwasan dyan. Yun yung kwan dyan, hindi magandang mangyari. Katulad nga nun, yung binabanggit mo. Na man-aros kaldo. Tama naman. May minor. At kunta alinggis day set amo maikin amay akainom ya agi na opisyal ati ginawa to di binubugbog to may minor. Hinarang dani mo Hinarang dani binubugbog to may minor. Correct. May ganun ba? Hindi amay minor at man-aros kardo mat iralabat. Lante. Mananap iray na panganan data narasan iralanti. Akasagapol iray turpi. Ya agi na municipal official. Siguro ama si papamatalag to may official ay may agi di bali ta official si hermano. Anto tudas. Ito maganggano to yung mambugbog na minor. Natan kaso. Wala da korte. Kaso. Nanaantanda ya minor may binugbog to man ay si Turpe. Usil na maliwak yun. Si balitag dito na maliwak kanayon kanto larara. May kakanayon lamay. May kakanayon lamay ating na suspect. Wala untan. Aliwa. Nan pulis. Ato nalimunan niya kanayon tumanaya. Nantanda ya minor. May kakanayon lara may ating. Ganyan lang siyempre imo na lamay agawa insan ira may kanayon natan. Tulad din ng sige kanto makumon may atang to may minor. Okay kanayon kin. Ang po problema pinapatawad ko na siya kanto sa may ugaw. Pero tuloy ang kaso. Ayan. Gaya ng nangyari din dyan sa kwan yung naipost dyan sa Medasol kwan din binugbog ng tatlong kalalakihan yung isang minor de edad nakamotorsiklo yung humarang sa kanya tingnan nyo yan kaya siyempre i-guide natin yung mga anak natin na huwag basta-basta pag-alagala sa kalsada sa 10 oras ng gabi dahil yung mga iba dyan walang magawa kundi mangursunada. Ano bang napapala nyo dyan? Sa pagkukursunada mananap sakit na laman. Paano to no sa kursunada yun kinoy?
May dumang klase ito umutoy. Lante. Giniripo ang daka yung ginanggano eh. Atan, so medyo mahirap. O di na okay, abugbog yura natan. Akin sa kiso agaw. Minsan na bimalis natan No bimalis ira eh. Nararatan so kaya. Nakaukulan niya kinmet. Agkayo lang mga kurso nada. Tapi anong tan. No, ninom kayo, di matsularyo. Na? Saan nyo lang iyugip? No, man bilang at walay daisip ya kasalanan to. Wala mo tsukin tayo, barangay, walay litimot ya nakaukulan idalan tayo at dugang proseso. Napantungtungan iaratan. Panamaglay na sa tayo barangay, walay ba barangay officials tayo, ya si kare mamuglay. Ya man ayos at saratan. O gana ayos di siyempre, di korte. Pero mas managap na naayos lahat barangay. Tapi anuntan at agla undukay, so siblangan na balansin ng sakay. Okay. Good morning kay Merlita Abilia, kay Lolo Orpelia, kay Marivic Rivera Balason, Mar Pascua, Susana Bungar Bustamante, si Elmer Soriano, si Elvia Romero, Helen Ibasan Labarias, nabasa ko ito si Lisa Sim, si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan na Ronis ngayon. Pero nandyan sa barangay hall, nandyan sa kanyang bahay. Paano mo nibagan ang kapod barangay hall, taabay na abong ka barangay hall? Lante. Walking distance Walking distance. Sangka liing nyo. Anti sira ng kapitan at nasingob di mga barangay hall? Lante. Good morning. Pero maraka mekin. May kaluskusan di manayad, may unarapod barangay ano. Ayun. Pero sakop ni na barangay Macabito. Macabito, may kaliko. May kalikom. Kanyan na kapigalamat. Kapitan Saldi Bauson. Si Ima Duki, nasa Australia. Good morning sa inyo dyan sa Australia. Ima Duki. Si Kagawad Raymond Taminaya ng Barangay Mangkok. Ayan, good morning. Si Police Major Mark Ryan Taminaya. Happy na Kintan Aguilar. Ayan, good morning. Si Rebecca Himinya Tamayo, si Michael Mariado Sugano, Clifford Abilia, Jeffrey Castillo, good morning. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. And then si Ken Kagawad Junjun Gabrielio na Barangay Macabito. Good morning. Sa duty tutan Wednesday. Pero halos inago-ago mo na ng Dimad Barangay Hall. Ayan, Good morning na dita na Bali na Mapandan, Pangasinan, si Mayor Carl Christian Biga. Si Sir Jeff Ferrella, si Dr. Felix Domicilio, Ansel Sarate, good morning. Si Boss Darwin. Boss Darwin, ayan, good morning. Si Caramel de la Cruz ng San Carlos City, kumusta ka la, pare kuya? Good morning. Nasaan ka man naririto kami. Caramel de la Cruz. Si Kintutan, si panagtawag. Bro, ayan. So panagtawag to. Okay. Ay, bro, good morning, bro. Good morning, bro. Ayan. Sige, pwede pa tayo mag-exercise, engineer. Ayan. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar. Si Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Datuin at si former Mayor Engineer Ben Datuin dyan sa may DMW Machine Works. Si Councilor Joe Piloresco at si Councilor Mike Season. Good morning. Former Councilor Gerald Apicial, si former Liga President Carlito Dion,
Si Don Ramon Bautista Sr. Ayan, maagang nagigising. Good morning, former board member, former vice mayor. Papunta na dyan sa may Region 1 Medical Center. Katuwang ni Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia. Ayan. Good morning din kay Joel Calvo. Silong Hair, good morning. Si Benga Bobilianos, good morning. Diyan sa may Mayor's Office, si Harold Gangat, si Arturo Eustaquio, ganoon din si Dado Pidlawan, si Boss Carlo, Madam Mami at Sir Bayan, si Sergeant Basa, ganoon din si Sergeant Esteves at Madam Jubit Apiado Esteves, good morning. O si Sir Renan, good morning. At may waman at Mayor's Office na nasasaba mo. Ayan, good morning. At good morning sa lahat ng mga sumubaybay sa ating palatuntunan. Yung mga nanood sa Facebook Live. Thank you. At ganoon din yung mga nakinig sa kailang transistor radio, sa kailang tahanan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Bakit nawala? Good morning kay sino pa yan nandito? Si Buds Vidal. Si Master Sarlo Gonzales. Good morning. Si Sir Ben. Yan at basahin ko pa nga yung mga iba. Ayun, Sir Ben, nabanggit ko na. Si Carlito Bandong, good morning. Si Romy Maniklang Zabala, si Jolins Antipolo, si Lawrence Gonzales, good morning sa inyong lahat. Ayan, Para may followers, listeners nin ka Orly, Before si Kato, wala need si Kata. Naray ni, raraya may everyday to may nabibila. Okay. Thank you po sa inyong pagsubaybay. Si Emma Duque, ayan, good morning everyone, sabi niya, nasa Australia, magandang umaga. Si Zinaida Zamora Gilbert, good morning po sa inyo. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapuid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Dennis Palaganas. Sa aking gawing kanan, ang batang-batang station manager, Joey Baby. Ang tabayana ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning! Ni kapaborito, Only Navarro. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob tan paway na